Mega love shout out guys. Good morning, good morning. Kapitana, mega love shout out Kapitana. Thank you Kapitana. The Buds File, mega love shout out. Good for coming. Mapula ang mata ko kaya magsalamin ako. Nagpa-check up ako kahapon ang pula ng mata ko guys. Oh, yung kabila. Pina-check up ko kahapon. Hello people. Ayan, mega love shout out. Sipag mo mag-live ha. Thank you Kapitana. Hindi naman. Hindi naman ako masipag mag-live. Ano lang to. Wala lang magawa kaya kaya medyo sinisipag Kapitana. Kapitana, ako rin si Dugong Bicol, si Unisan din ito. Si Dugong Bicol. Unisan Pinoy OFW rin ako. Good job. Ayun, bunit pa tayo. Medyo malamig pa rito sa Saudi. Nagbunit pa tayo. Ang pula ng mata ko. Thank you Kapitana sa pagdalaw. Baba ka ng bahay Kapitana. Dikit na rin naman itong min ko sa iyo. Yan, minga lang. Shout out. Tanggal yung baba ng ano eh. Dito? Tapos dito, iniipit ko pa lang gusto yung sinanong ko pa ng situro kasi ay ano? Ayan. Bicol din si Boss Kaamoy. Ayan. Dugong Bicol ako, mama ko kasi Bicolana. Mother ko taga ano? Taga Iriga. Wala na magawa, Kapitana kaya nag-live. Si Unisan Pinoy OFW rin ito, Kapitana. Sa akin din ito si Dugong Bicol. And shoutout sa mga nandito. 6 million people in the house. Mega love shoutout. Thank you, Kapitana. Uy, Listen Song. Shoutout. Listen Song. Good morning, Listen Song, my friend. Parang bihira ka mag-live Kapitana ngayon ha. Okay, alright. Mega love shoutout. Nagpatingin ako sa ano kahapon sa mata sa ospital. Ayan. Sinikap yung mata ko, wala naman daw problema. Naristahan ako ng gamot. Pero ang pula kasi niya ako, kaya nabahala ako. Pulang-pula yung loob ng mata ko, yung kanan. Binigyan ako ng vitamin C at saka yung pangpatak na ano na gamot. Tapos lagyan ko daw ng malamig lagi ito every 3 minutes. Tapalan ko ng malamig na yung parang ice ba, yung tissue tapos malamig, babad. So ko yung tissue sa malamig na tubig. Tapal kong ganito 3 minutes. 3 million people, 8 million people in the house. Mega love shout out. Alright. Thank you, Kapitana. Maraming salamat.
Mega mega love shout out everyone. La, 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 la. Baka may wawalasin ka na naman, may nagpipiliper naman ng tubig eh. Maingay dito sa kalapit ko. Baka naman yun. Maingay yung mga nagchichikahan sa labas. Meron na naman. Mga ano ba? Kwentuhan sa labas ba? Ayan. Mega love shout out. Kapitan ng baba ng bahay. Pipi natin bahay mo. Jamix Vlog. Big love shout out. Jamix, new friend. Yung sa zero remittance, yung Bigyan kita ng jacket. puno na nag-aaya ng gano'n. Yan, Jamix. Thank you, Jamix. Big love shout out, Jamix. May jacket ka na, Jamix. Hindi kitang kita ha, Jamix. Jamix. Hindi kitang kita. +1 sa'yo. Si Dugong Bicol. 3 days ago. Tour at Big B Farm. Uy. Yan, no escape parang Jamix. Kasi parang ano yun eh, yung sa Russia maisok. May harang. Yung parang siyang leader. With ads, Jamix. Di ba ba sa mga Ricky Sara? Tamsang number 17, Jamix. Tour Big B Farm. In tutorial, Bangkok, Thailand. Ha? From Bangkok. Tapos yung mga driver ng vegetation. Yung ba nag-ano ng zero remittance yan? Dati? And still watching, Jamix. Nalilibang ang suntuhan. Many thanks, host. And welcome, welcome. Still watching, Jamix. Nalilibang ako sa ako, kaya nakalimutan ko magkain eh. Kumain alas 3? Maayos ka. Natching tayo. Allergy talaga tayo. Karin ka pa? Umaga ka nagsaing nga ito. Umaga ka pala nagsaing. Naaliw sa langaw. Saudi ako, Jamix. Dito ako sa Riyadh, Saudi Arabia. Riyadh tayo. Medyo sinisipon tayo. Malamig pa kasi rito. Tony, doon ako magsasaing. Malamig pa ang panahon. Yan pala yan, farm dyan sa ano. Nasa ano ka pala? Thailand? Jamix. Buti siya nang hahabol yung League 1 nyo. Thank you, Jamix Vlog. League 1 tawag sa amin yan eh, yung ano, yung ganyan. Yung B. Jollibee. Yung nangangagat. Pwede palang i-farm talaga yung ganyan, no? Yung pulot. Yung ano. Yung nagtuturo. Still watching tayo.
Jens Daily Vlog. May love shoutout. Thank you, Jens Daily Vlog. Thank you for coming. Baba ka ng bahay. Watching from Japan. Wow. Ayun. Thank you. Thank you, Jens Daily Vlog. Nag-tour lang host pag pasyal. Ganun ba? Nag-tour ka pala sa Thailand. Tapos, balik ka ng Pilipinas or diyan ka rin nagtatrabaho sa Thailand. Tinututor a Big P Farm at tutorial bangko. Nagtuturo sila ng kung paano mag-produce ng mga ganitong farm, mag-produce ng mga pulot niya, ganun. Jamix Vlog, Dandikit from Chin. Kapitana, thank you. May kalab shoutout, Kapitana. Chin's Daily Vlog. Buti pa si Ma'am Chin's Daily Vlog may nasa Japan. Patikim naman ng lapad dyan. Joke lang. Sana all. Jamix Vlog, hello. Mr. Watching, patapos na idol. Jamix, patapos na ang iyong Oy, may ads na. Many thanks to you, Chen Daily Vlog from Jamix. Kapitana Binosa, Dan Dikit, Ma'am. Yan. Tapos na idol. Jamix, tapos na yung iyong video. Hindi kita nakita. Si Dugong Bicol. After nito, ididikit ko sa inyo si Onisan Pinoy OFW. Di pa ako ng pandikit ha. Si Onisan Pinoy OFW, padidikit ko. Ito yung pinaka-main channel ko, si Onisan. Parehas itong monetize, dalawang channel na to. Si Dugong Bicol at saka si Onisan Pinoy OFW. Parehas siyang monetize. Kaya dikit ko rin to sa inyo, si Onisan. Si Onisan Pinoy OFW Vlog. Lipat ako yung Onisan ha. Kasi nakalive ako, hindi ako magdidikit pag ako'y nakalive. Ang dikit ko sa inyo itong isa kong channel na si Onisan. Yung Kapitana Binosa, Dan Dikit, Ma'am. Uy, Ma'am ha. Ma'am talaga. Kapitana Ma'am daw. Thanks po sa support, mga idol. Welcome, welcome. You're welcome. Jamix. Jens, baba ng bahay. Jens Daily Vlog. Baba ka ng bahay, idol. Baba po ka ng bahay. Pipin natin bahay nyo. Magpipin tayo ng bahay. Magbaba lang kayo ng bahay dyan. At kapag nagbaba kayo, pupuntahan ko ang mga video nyo. Tumi na signal ko. Nag-ikot-ikot. Ba't ganun? Nag-ikot-ikot. Ganun. Umikot siya. Umikot. Sabi ko na yung live ko.
Ayaw. Daming naka-live ngayon. Daming naka-live. Manoy. Hindi. Yan, shoutout guys. Thank you sa mga nandito sa ating sa ating munting tahanan. Alright, mega love shoutout. Salamat sa mga nagtamsak dyan. May pala yung volume ng aking boses. Kaya pala pag-iikot agad to. Uy, mega love shoutout. Asa na? Alright. Ayan. Maliwanag ba dyan guys? Kahit walang ilaw. Thank you, Jamix Vlog. Jamix, tingnan ko nga kung dikit na si Unisan sa iyo. Dikit na pala. Dikit na rin Jamix. Panoorin ko lang yung video mo Jamix sa kay Unisan. Panoorin ni Unisan to. Dikit na rin to. Tamsak 19. Ayan. Panoorin ko ulit. May ads ka Jamix. May harang. Ayan. Pangalawang view. Harang pa. No escape Jamix. With harang. Okay. Yan, shoutout guys sa mga nandito nakatambay. Mega love shoutout. Mga baharang mo Jamix ha. Harang pa more. Still watching na sa farm ng bubuyog ng Liguan. Watching tayo. Jamix.
Jamix, babae to si Jamix o lalaki? Bakit yung profile mo lalaki? Ja. And mega love shout out 3 million people in the house. Ano yan? Pre-entrance? Pre-entrance dyan sa ano? Sa farm na yan. Walang bayad pag namasyal ka. Pag nag-tour ka dyan, walang bayad dyan. Jamix. Yun pala dyan. Walang bayad ang ano, pamamasyal dyan. Galing naman, hindi kinikisot. Hindi kayo kinakagat niya, no? Mabait naman ang ano yan. Hindi nangangagat. Alright, alright. Yan. Mega love shout out. Dito. Bakit ganito? Three million people in the house. Mega love shout out. Baba na nga ng bahay, guys.
Ano signal? Mahina ang signal. Madilim. Chill Daily. Punta ko si Chill Daily. Jen's Daily Vlog 562. 562 plus 1. Plus 1. 19 hours. Four 563 plus 1. Jen's Daily plus 1 sa'yo. Si Unisan. Jen's Daily. Plus 1. Jen's Daily plus 1. Jam mix. Jam mix. Tapos na jam mix Kapitana. Kapitana, manood tayo ng video ni Kapitana. 27K si Kapitana. 2 days ago. Meeting muna tayo. Ayan, may galap. Shoutout guys. May galap. Shoutout to everyone.
Mega love shout out to everyone. Thank you guys sa naka-BG. Mega love shout out.
resibo doon.
Ito. Pusa. Si Iring. Baka may nakita ang baburit. Si Iring giting-giting. Iring giting-giting.
Yummy Glove, shout out 5 million people in the house.
TV, shoutout TV. Big love shoutout TV, big love shoutout. How are you, my friend?
Hmm. Radyo. Is muskil. Is muskil. Syukun.